Alin mo ang araw ng Sabat upang ipanghihin. Alin na araw ka gagawa ng iyong gagawin. Lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat. Liyawin mong makapangyarihan. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikapitong araw ay magpapahinga sa mga laro upang ipanghihin. At ang araw ng Sabat pa para kayawin. Iwasan natin ang mag-isip ng masama sa kapwa. Pagmamahinga sa mga bagay sa akin na gigitiwan ng puso. Ano kailangan din po na bukal sa puso mo kapag a-attend ka at hindi po na dadaan yung sinasabi ng magulang mo. Ang Sabat po ginawa para sa tao dahil pumasok sa kasalanan ng tao. Parang kapag sinabi ko natin na kapag yung routine mo lang isalamat mo lang Sabat, dinadiretso na sa parang kasalanan na lang po yan. Kaya binigay mong Sabat ni Yahweh para para makapagpahinga na rin po ang tao at para makapagbalik daw sa kanya. Problema more worries. Sa pagkakulit sa Bible study. Kasi, kung hindi kayo kulit sa Bible study, wala kayo patutunan. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thou labor and do all the work. But the 7 day is the Sabbath of Yahweh. In it thou shalt not do any work, thou nor the son, nor the daughter, the manservant, nor the maidservant, nor the cattle, nor the stranger that is within the gates. For in 6 days Yahweh made heaven and earth, the sea, and all that in them is. And rested the 7th day. Wherefore, Yahweh blessed the Sabbath day and hallowed it.
Bye.